Papakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-ventosa or cupping massage. So, natutunan ko lang to sa aking mahal na ina. So, while, hinihintay ko yung mask ko, meron akong model dito na nakahiga na at ready na siya. Ready na siya sa kanyang ventosa. Ayan lang naman siya, diba? Ready na ready siya. So, gagawin ko na ngayon. Okay? So, just stand by and look closely. Look properly. And you can do it also at home. Okay? So, guys, ito yung mga things na kailangan yung i-prepare for your DIY, do-it-yourself, ventosa, or cupping massage at home. So, ako, 6 lang. So, 6 na baso, same size dapat. You need alcohol. Of course, you need a lighter or candle or anything na may pwede siyang light. I use tissue. The others, they use cotton. They can also do that. And you need a coins para later sa likod. And of course, later, your oil. So siya po ang aking model ngayon. Pinilit ko lang to na mag-model. So, habang naka-face mask ako, diba, double heat. Kailangan natin kumayod sa YT. Kailangan kumayod at maglagay ng maraming videos. Kahit ano na lang maisipan natin. Ngayon, mag-aapoy-apoyan kaming dalawa. Aapoyan ko siya. Susunugin ko yung gagawin ko yung ventosa massage. Na, I learned this from my mother. She taught me how to do massage and this ventosa cupping massage. So, ngayon, wala akong mga gamit. So, ang ginawa ko, kung ano yung makita ko sa bahay. So, I'll show you later kung ano yung mga gamit na kailangan natin na makikita nyo lang sa bahay at magagamit nyo. Pero, you should be very, very, very extra careful po sa paggawa nito. So, pinakauna, you need to put oil first sa likod na. Yung massage mo na. We need to set first. We need to prepare yung likod ng iyong i-ventosa. Okay? So, while doing my ventosa, ayun si Mami Mino naka-play sa isang phone ko. Okay, guys. So, ito ka, Mami Mino, naka-play ka. Diba? Double hit yan. Ngayon mga tinatawag na double hit. Naka-play ka doon habang ako din dito gumagawa. Diba? Matalino. Ganyan dapat yung mga matatalino. So first, guys, let's massage his back. Wow. Diba ang swerte niya? Ang swerte niya lang, guys. Ganyan siya kaswerte. Diba? Ang galing ko. Meron siyang, ay, nakita niyo yung puwet. Okay lang yan, puwet lang yan. So, you need to, ganyan dapat. Kailangan sexy yung pag-massage ninyo. Sexy. Para, diba, magustuhan kayo ng mga asawa ninyo. Para ibigay sa inyo yung mga, alam nyo na kung ano yung hihingin ninyo. So, ako, I set it first. Kailangan iset. Ganyan lang, massage. Massage mo na yung back. So, that's how I do. Ay, sorry. Rated PJ. Rated PJ, guys. Hindi pala pwede. Ano ba yun? Iba yung magmamasa sa kanya, yung suso ko na lang daw. So, yan. Nalagyan na siya ng oil. So, after nyo lagyan ng oil, guys, of course, ito na. Ilalagay na natin yung coins. This is the coin. So, ibabalot ko lang siya, guys, dito. So, very dangerous to, guys, ha. Huwag kayong mag-ano-ano, ha. Kailangan alam nyo talaga mag-time siya. So, ganyan lang. Binalot ko lang siya. Kasi kailangan natin ng apoy. So, ipapakita ko sa inyo ang first time. So, you need the glass. So, alam nyo dapat kung saan nyo ilalagay. So, example, yung kakapagod mag-English, diba? Example,
Uy, nakita ba yung chat mo? Okay lang yan. They can see your butt. Sorry. So, example, saan ba yung maraming hangin? So, ito, marami siyang hangin dito. Ayun, no? Nafe-feel ko yung mga nuts. So, ilalagay ko siya dyan. Guys, actually, nakalimutan ko na, pero carry lang yan. Tapos, ayan na, may, ay, matamatay. Parang mahaba lang siya. Parang masyadong mahaba yung tissue mo. So, pag mahaba, wag masyadong mahaba. So, tingnan mo, di ba? So, okay, ganyan lang siya, guys, ganyan. Kasi ito mahaba yun. Basta hindi masunog yung likod mo. Okay. I hope this is correct. Ayan na. So, tingnan mo. Ayan, oh. Ayan na, may ano na siya, diba? Bakit ba talaga siya? Kita nyo? Kita nyo, nasa-action siya. Ayan, so, parang kailangan ano lang siya manipis. Diba? Trial and guys, trial and error siya. Pero tingnan nyo guys, oh. Ayan yung mga hangin niya sa likod. So, trial and error lang siya, guys. Ganyan lang, guys. So, dito naman, dapat magkabila. Kabilaan siya dapat, right? Ayan, guys, oh. Ang laki, oh. Nakita nyo, ang laki. Ang laki dito. Diba? Ang laki ng, ano niya, ng hangin niya. Para mas maganda dito. Ayan. Pwede ko itong baguhin. Baguhin ko to. Ulitin ko siya. Sorry. Naglipara na siya, guys. Patay talaga ako nito. Ayan! Perfect! Ayan, oh. Diba? Kita nyo ba? Oh my God, okay dito. Naglipara na yung mga nabubot. Diba? Yes, I'm here at the other side. You have a lot of wind. So, yan. See? That's it. I done his Ventosa. Right? So, you need to wait for at least 5 minutes now. Cover it. Okay, wait. Before I cover it, I show to you like
Like, you see? Yan yung mga hangin-hangin niya, guys. Kita ninyo? Yan yung mga hangin-hangin niya. So, kita nyo? Kita ninyo? Yeah. So, you can do it yourself actually. It's very easy. Ay ko, hirap ng do it yourself camera din, di ba? So, we need to wait. Tatakpan nyo siya. Correct? Takpan nyo lang. Ganyan. Then, you need to wait for, dito ka nga. Yan. Dito, mag-usa tayo. Yan. You need to wait for at least 5 minutes. 5 to 10 minutes, ayan. So, while waiting, i-massage muna yung kanyang kamay. Right? Kamay, massage. Yung ulo, i-massage nyo while waiting. Para pagkatapos niyang i-massage, pwede na kayong manghingi ng kahit ano. Example, sabihin mo, can I have some Louis Vuitton bag? Yun na yan. Kasi, na-relax na siya. Ganyan. So, look properly how I remove, Makinig, kasi wala yung mukha ko. So, open it. Oh my God. Ang laki ng ano. So, you need the oil, This one is my homemade oil. Ipapakita ko how I mix this oil with my essential oils, of course. First is this one kasi ito yung una nating linagay. So, paano ba natin siya tatanggalin? Huwag yung tanggalin pa ganun kasi masasaktan siya. So, kailangan natin siyang anong tawag nito? Ano ka ng maliit na butas dito using your, of course, your hand, your knee, what you call this? Basta ito, hintuturo or ano mo, kamay mo. Yan. Kailangan may hangin. Yung hangin niya dapat lumabas para hindi masyado. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe, oh. Kita nyo yan? Diba? Ito siya, oh. Kita nyo to? Grabe, diba? Ang pula. So, kailangan natin ng oil. Lagyan natin ng oil. Okay? Later, i-massage ko yun. Kasi ayan, ang pula-pula niya. Kailangan talagang i-massage yun. After nun, i-massage siya kasi yung hangin niya na napondo. Oh my God. Kaya ito nag-blue black, diba? Afterwards. So, i-massage yun yan. So, tatanggalin muna natin iba. The same kung paano natin ginawa yung first. Lang. So, that's it for tonight. Have a good night, everybody.